back to my channel. For today's video ay papunta naman tayo sa mga Tarim, Pangasinan. Yan guys, papunta tayo sa may Daang Kalikasan. Yan guys, nagsimula pala tayo sa Muson, San Jose del Monte, Bulacan. To San Jose del Monte, Bulacan, tutunguhin natin ang Baliwag to Candaba Road, then Candaba to Magalang Road, then Magalang to Concepcion, Tarlac. Then lalabas tayo na MacArthur Highway, then papasukin natin ang Kamiling, Tarlac. Yan guys, samahan nyo kami. Hi guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may bago tayong video. Thank you guys!